Sobrang tender niya. Oh, grabe. Masarap ito sa rice juice ba? Oh? Yung juice sa rice, no? Hello mga loves! Umpisahan na po natin ang ating pagluluto. Meron tayo ditong pot roast na beef man. Ito pang pot roast pa. So, ang ginawa ko dito is hiwa ko siya guys into pieces. Into pieces. At pagkatapos yan, hinugasan ko po siya para malinis. And then, drain ko siya ng ilang minuto din na para hindi masyadong magtubig. Dapat, ang binibili ko sana is yung ready na siya, no? Cut na siya, pero wala akong makita. Mahal yung may cut na. Ito siya, mas mura-mura ito kaysa na cut na. Pagkatapos yan, yun nga, hinugasan natin siya bago natin siya isalang sa ating pagpa-fry. Pero bago natin yan gawin, meron tayo dito mga loves, yung pang seasoning, pang steak, o diba? Yung Kirkland steak seasoning, yun siya guys. Pagkatapos kinuha ko na yung aking magic, kalahay. Magic kalahay, yun yung pong kaibianan galing Costa Rica. So, very old na yan siya guys. Murag Pilipino lang siya, no? Kasi yung Costa Rica parang Filipino. Nilagyan ko siya ng konting oil at pinainit ko muna siya. At ito yung meron tayo, no? Meron tayong onion dito at saka yung baby bella na cut na siya and wash na, ready na siya. At meron tayong garlic and potato. Meron tayo ditong powder mix, yung dalawa na. So, yun siya. Beef stew and alam nyo na yung nakita. And Worcestershire sauce, hindi ko malitok yun. At kukuha tayo doon ng wine mamaya. Ang ginagawa ko dito is ilalagay natin yung ating beef na may season na hinugasan, no? Hintayin nating mainit yung oil. Keep in mind, guys, na kapag nilagay ninyo yung beef na hinugasan ninyo, no, magtubig, lalo na kapag marami doon sa ating kalahay, sa magic kalahay. And magtubig siya. So, ang ginawa ko noon is kinuha ko yung tubig pagkatapos yung naluto. Kinuha ko yung extra mga juice na to lumalabas sa ating beef. Pagkatapos yun, guys, hintayin natin na mawala na rin doon the rest of the water na lumabas sa beef, and then yun, pinafry natin siya. At habang naghihintay ako nun guys, nagluluto-luto yung ating beef, kinakat ko na yung ating mga kailangan, like onion, potato, at balik-balikan na lang natin yung ating nululutong beef. So yun siya guys, no? At yun guys, yung time na yan guys, wala na yung tubig kasi kinuha ko na at dinagdagan ko ng konting oil. At so yun, ipa-fry natin siya, i-brown. Hindi masyadong fry guys, i-brown lang natin siya at bites na yan. At dahil may thunderstorm, itong Roxy ko takot na takot. It's okay. You're white. My walk's okay. And look at her. Every time we talk, she shakes. You're okay. Come on, right here. You wanna go to the closet? You wanna go hide to the closet? Oh my God, she's shaking. It's okay. It's okay. It's alright, baby. Oh my goodness, she really is shaking. It's okay. It's okay. At pagkatapos maluto ng ating beef, kailangan natin siyang kunin at ilagay sa ating lagayan. At yung extra juice, huwag niyo hugasan yung kalahay natin, no? At ilagay natin yung onion. At saka, i-mix lang natin yung onion. Ang bango, guys. Grabe. And then, the next is yung mushroom. Yung cut na siya. Wash na po ito, guys. Hindi ko na hinugasan kasi mas linis na. Dinagdagan ko ng konting oil para naman hindi ba sobrang dry, no? And then, nilagyan natin ng Worcestershire sauce, soy sauce, at yun, at saka pagkatapos is wine, no? Tansya-tansya na lang yung ginawa ko dito. Kasi yun naman talaga ako, mahilig ako magtansya. At yung ating garlic na kinakat natin ng sobrang pino. Ang next nating nilagay guys is yung pouches, no? Yung mga powder na ating binibili. At nagdagdag lasa din po ito sila guys. At pagkatapos niya, dinagdagan ko siya ng 2 cups of water. Kailangan lang talaga. Kung gusto niyo ng marami-rami, pwede din ninyo dagdagan, no? And then, tikman-tikman na lang ninyo kung okay ba siya. Pagkatapos niyan guys, i-mix ko lang and dagdagan na natin siya ng meron akong dinagdag dito paminta. Ganyan yung ground na paminta. So, yun yung dinagdag ko. And i-mix na naman natin ulit para maano natin na talagang para siyang lumalapot konti dahil sa sauce ng powder na yun, o diba? Ang sarap guys, ang bango nito, promise. Kung gusto niyo marami ng sauce, pwede din dagdagan ng sauce. Pagkatapos yun guys, nilagay ko na sa kaldero or yung ating pressure cooker ang ating beef and yung sauce sinunod natin. And ito na siya. Ilagay natin siya sa pressure cooker for like an hour. Ilagay natin yung sweet potato na inano natin, nilinis. And then yun. So yun siya guys. Okay, do you know where's the thing with this?
So, you teach me how to dugi. To dugi. At habang naghihintay tayo mga loves sa ating niluluto doon sa pressure cooker, meron tayo ditong gulay string beans. Ang ginawa ko lang dito is nilinis ko lang siya. And i-boil natin siya hanggat maluto yung gusto natin, no? Kung ano ba talaga half cook or overcook. Depende na yan sa inyo. Pagkatapos yan, nilagyan ko siya ng onion, lemon, vinegar, paminta, konting asin, yun lang guys, mix, masarap na siya guys, promise, yun lang. At konting oil din para kumakapit yung ating seasoning. And 30 minutes later mga loves, yun na no, tapos na yung ating 30 minutes later, ilagay na natin yung potato, so kaya yun. Oh. Okay, go. Yeah, I guess that one's yours, Rox. Okay, it's really soft. It's not soft yet, hon. Oh, it is soft. Okay, let's mix this together. At yun guys, minimix ko lang siya, pinailalim ko lang konti yung ating potato para naman makuha niya yung lasa, no? At para naman masarap. Anyway guys, pwede po ninyo ito gawin kahit walang pressure cooker, ano lang, tabunan lang ninyo ng maigi at basta yun, magluto yung regular na luto. Pwede bites na ito guys, masarap na. Basta kayo yung beef na hindi tough na beef na klase. Yay! Namit at sobrang tender niya. Oh, grabe. Masarap ito sa rice juice ba, oh? Yung juice sa rice, no? You did not let her in. Seriously? No. Food. Where are your potatoes? What do you think, honey? Hot? I burned my finger. Parang planggana, no? Masarap yung string beans. Hello mga lalabs! Kaya pa ba ito, Inday Merian? Kaya, kayanin mo yan, Inday Merian. Kaya pa yan. Kayanin mo. Nganong ni-enter lagi? Minyo ba more? O, diba? Mukha. Morning, go. Tingnan niya ang buhok. Naligo kasi ako kagabi. And then, ginanito ko, pagising ko ngayon, ito na yung buhok ko. Wala na akong magawa. Thanks, son. Happy Father, Papa. Thanks, look at my head. Sounds like hell. Look at Burubas. Look at Burubas. Yeah. Welcome to the mornings. Mornings get tougher by the day. Hala, I farted. That's what I give you for breakfast. What is it? He's going to work. Ako na naman dito mag-isa. At ngayon, aalis na si Tami mga loves, papuntang trabaho sa city, o diba? So, kaya yon, ang buhay ni Inday Merian is ganito lang. Okay lang naman, kaya pa sa power, oy. Normal lang na ito, no? Kasi hindi talaga pwedeng palagi na lang tayo didikit-dikit sa ating asawa. May trabaho talaga yan. O, diba? Ganyan yan. Tanggapin ang katotohanan. At ngayon, hapon na mga loves, no? Kinuha ko lang yung ating mga sulat na hindi nakuha kahapon. Meron ako kong order din kasi, no? Yung string beans. At guys, for 3 days na ito, 2 or 3 days, ang daming mga bubuyog sa ating kahoy. Every hapon, no? Grabe, hindi ko na alam kung bakit kada hapon na lang inaatake kami dito ng maraming bubuyog. Katulad yung nangyari sa Manhattan, diba? Grabe, eh. At the next day mga loves, andito na si Mr. no. Naglalaba siya kasi nakita niya na ang daming labahan. At ako naman binitbit ko yung si damit ko na madumi para man malabhan niya sa apil, no? Hello guys, pakain tayo ng ating mga alaga, no? Kasi gusto na nilang kumain. And nasaktan na naman ako. Galing ako sa labas, guys. And then ang nangyari ito siya. And yes, meron akong ginagawa ngayong araw. And then napagod ito dito. And then nag-shower ako. And then suddenly ito dito, para siyang nabugto. Parang nahiwalay. Feeling ko may masakit talaga siya. Ay, hindi ko alam kung bakit nagkasakit na naman itong kamay ko.
parang wala na talagang ano tong kamay ko guys, parang wala nang katapusang carpal tunnel syndrome. And my laundry boy is here, look. Naglalaba lang siya because he is my... We talk later ha. So nagkuha lang ako dito ng mga pagkain ng aso, pusa. Excuse me love, you have your son coming. He's hungry. He's hungry. Uy, nag-running man kabag. Anyway guys, so yun yung ganap ko ngayon and i-open ko lang po itong ating cat food kasi ito, nakatingin na guys oh. Is that Habsy boy? Is that my little man looking? Are you hungry, Baba? Ngayong araw ba kasi ano ako parang ano yung pakiramdam ko, parang lutang na may ginagawa ako na lutang talaga. Yung meron akong ginagawa sa labas pero yung utak ko is lutang. Hindi ko magis. May time talaga guys na lutang ako. Iwan ko. Yung parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero meron akong ginagawa. Lutang lang talaga. Okay. Tignan natin si Tami sa labas. Andun siya. Chini-check niya yung ano ko. Gawa ko doon. Why are you sitting that chair? That's really dirty chair. Hi guys! Kain tayo, magluto. Mag-ano lang ako, magre-ready na ako sa aming kakainin. Kasi itong asawa ko, kung maghintay pa ako nitong asawa ko, hindi ko alam kung kailan pa kami kakain. So sabi ko sa kanya, maggawa na ako dito ng plato mo dong. So ang plato na ginagawa ko niya dito is yung kamote na sobrang sarap na kamote. And then yung broccoli wrap, no? Meron tayo nito. And then yung niluto kong pot roast. So yun yung ulam niya ngayon, no? And yun yung ulamin namin. Dudong Tami. I have to put a lot of meat. You know why? Because I know my husband, guys. You know why? He always give everything mostly to the, you know who. Look, ito yung pagkain ni Mr. O, diba? Meron siyang trabaho bukas and then maaga daw siya alis and then late siya makauwi. So, kaya yun. Buti na lang, meron siyang mga sandwiches na dalhin niya. At trabaho. Shoot! Shoot mo na ang ball. Isa na basketball. Kain na tayo. Kung gusto nyo malaman kung anong ginagawa ni Mr. habang ako nagre-ready na sa aming mga pagkain, ganito lang naman yung drama namin dito. Oh. Ganito lang ito siya. Look. This is who he is. And then I will call him later. Wow, you give me a bad look, no? This is who he is. This is who she is. You give me a bad look. What did he do? This is a French woman with a daughter. Oh my God, I don't want to watch that. People are so bad. Han, come on na, Han. Let's eat na. Ginoo ko tayo. Ganyan ito nung para siyang... Kaya sinasabi ko palagi na ganyan yung si Tami kasi kapag kumakain kami busy yan. And then matagal siyang magtindog ba? Oh, your food is ready na. Then paminsan, hindi pa yan magpunta pa yan sa CR paminsan. So, sabi ko palagi, para siyang mama niya. Ganyan din. Ganyan din yung ina niya. So, nagmana talaga siya. And then kapag ako yung ganyan, magagalit din guys kapag matagal akong kapag mag-ready yan siya, then matagal akong nakatindig, tagal ako nakapunta sa table. Hindi na siya magagalit. Na lang siya ba? Parang mairita siya kasi iniinit yung pagkain, di ba? Do you want rice, love? So alam niyo ng rice. So let's see. Ako kakain ako ng rice kasi hindi kakain mo lang rice. No, hindi ako magtubig sa aming garden kasi nagtubig ako kanina. You know what happened to my finger guys? It was painful. And right now I keep massaging it because I feel the tension inside it. Like itong finger na to connected over all the way to... Huh? Because you don't do anything. That's why I do finger. Honey, why? Look at her. Bastos mo ka, Han. Bastos lagi ka karon, Han. Ganahan kay ko. Gusto ko yan. I like it. Bastos lagi ka karon. Yan naman ka dong. O, diba? May pagkaganyan yan siya paminsan, guys. Yung, pagka diddly joke. Diddly joke. It's like very wholesome joke. Not wholesome. It's just like dirty joke. So, let's eat na. Ay, kain lang kami. I have a vegetables here. This is a really good string beans. I really like it. Kain tayo. Kain tayo, Han. Kain tayo. Hold on. Kain tayo. Kain tayo. O, di ba? Kain tayo daw. Okay, guys. Kain kami, guys. Bye.